natin ngayon, mga followers natin sa Facebook Live. Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman, at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Hello kay Ma'am Ginaline. Ma'am Ginaline, mag-open na tayo sa area ng Paracale ngayong opening ng CMD Center in Paracale, December 15. Bubuksan muna ni na Ma'am Sheila habang nandyan ka pa sa Manila. Hello kay Sir Marvin Gaupo, dyan sa area ng Mimaropa. Mimaropa. Okay, so tayo po ay mapapakinggan sa 104.9 radyo natin in Calbayog City, 98.5 OKFM Daet Camarines Sur, Camarines Norte, 100.5 Cool Radio in Daet Camarines Norte. Of course, sa 101.3 radyo natin in Paracale. DCGB Legazpi. Also sa Facebook Live ng DCGB. Sa CMD Bicol, Facebook ng CMD Bicol at sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. Ayan, so yan sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Okay, so ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. And good news sa lahat ng mga listeners natin. Medyo lumuwag na tayo yung economy, kailangan ng buksan. So we will be having series of YDR, that's year-end activity natin na umiikot ang inyong lingkod. Yan, talaga ha. May schedule na tayo, December 4, dyan sa Big's Diner, Naga City, beside CMD Center in Naga, doon yan sa Santa Cruz. December 11, Daet Camarines Norte, Giselle's Garden and Tourist Inn. Saturday po yan. And December 12, Labo, Camarines Norte, Hills and Garden in Daet, Labo, Hills and Garden, Labo, Camarines Norte. And of course, December 14 will be in Santa Elena, Camarines Norte. Same event po yung gagawin natin. And December 15, opening ng CMD Center in Paracale. Also 18 naman, LCC Event Center, Legazpi City. Nakabalik tayo sa LCC. At least doon maluwag yung ating venue, but of course hanggang 50% lang po ang pwedeng tanggapin, di ba? Hanggang 100 lang kasi yung venue can accommodate 200 pero 100 lang, so we can practice social distancing. Kailangan mag-iingat tayo ngayon na lumuwag na at pwede na nating gawin uli yung mga events natin. Kailangan lang talagang mag-ingat tayo. Still COVID kasi nandyan. Nandyan pa rin si COVID. Pero kailangan nating mag-move on kasi bagsak na nga talaga yung economy. Okay? Ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline para ma-address natin. Ma-address ko ang inyong katanungan. Pwede kong humabol pa yan during my 30 minutes program ay masagot natin. Pero kung hindi na, sasagutin ko na lang kayo through text. Okay?
So, yan sa mga listeners natin. Ay, by the way pala sa inyo ha. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. At hindi lang yung health. Kasama po ang kabuhayan. Kasama ang kabuhayan. We need distributors, we need retailers, we need business partner. Pero ang gusto namin yung mga gustong umasenso. Oo, kasi dito sa atin po sa HCI Biz, we share to you people good health and the business side of Health Code International. Hello kay sa aking magandang batchmate, Ma'am Floriden Kalimlim. Ano na din, pwede na tayo mag-reunion. Oo, sabi nga ni Cyril ay yung mga bakunado. Yung mga bakunado na, pwede na sumabay sa reunion. Sana magawa natin ngayong 2022. O, diba? Medyo, yan. We are hoping na magkita-kits tayo. In person, syempre. Oo. And by the way, sa mga nag-aano sa atin, sa mga taga-subaybay natin, kung hindi pa kayo member, be a member. Mas maganda talaga maka-member kayo. Kasi, tandaan, the need for the product is forever. Forever po yun. Oo. Kaya, kung healthy ang family, take Power Trio. Mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, huwag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan. Ng ating mga katawan, syempre, para malakas tayo, hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Hello kay Ma'am Jael Ranyosa, ang ating stockist dyan sa Iriga City, and nakita ko rin si Ma'am Delia Villanueva. Ma'am Del, hindi ka pala kasama sa National Executive Convention na gagawin natin dyan sa Clark. Medyo malayo-layo ang aming lalakbayin from Bicol to Clark. Hello kay Sir Pedro Villanueva. And Ma'am Eulalia Casili. Yan, is watching dyan sa area ng Davao. Kumusta ka na, madam? Hindi ka na ba umuwi ng Bicol? Sana magkaroon nga. Sana magkaroon na ng direct flight, Legazpi to Davao. Para pag pwede ako maka-visit dyan sa area ng Davao. Pero yung bibisitahin ko, nandito ngayon, nasa Manila ngayon. At uuwi din sila ng Davao after ng kanilang ikot. Pasyal-pasyal lang. Pasyal-pasyal. Pero yan, babalik din po siya kasi andyan yung negosyo nila. Okay? So, ulitin ko sa mga calling all people na may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang iyong mga sakit, o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. Ito sabi niya, good evening ma'am. Ang dulo ng ang kanyang number is, ang dulo is 912. May myoma daw siya. Myoma, 38 years old. Matutulungan ba ako ng iyong produkto? Taga saan po ba kayo? Kung myoma yan, garantisado matutulungan ka. Alam mo, actually talaga, grabe talaga si God. Still, totoo yan pala, still the greatest healer is ang ating Lord God. Siya naman talaga ang nagpapagaling sa atin. And God is using instruments to show His love and care for men. Usapan nga tayong myoma. Myoma. At alam mo, yung pinakauna namin na myoma case, asawa ng pinsan ko. Kwento, balikan natin yung mga kwento-kwento. Sana okay yung boses ko hanggang mamaya. Ready, nakaano na yun. Ang pangalan niya, Eleanor Niserio, isang teacher po. Nakita nung kapatid ko, yung asawa, bumibili ng balot. Kasi, nanghihina na. Nagbi-bleeding kasi, alam mo kung magregla siya, 20 days. Di ba abnormal yun? Na 20 days yung menstruation. Ngayon, sabi niya, kailangan operahan. Sabi ng doktor, kailangan operahan ka.
Siyempre, pag wala ka pang pera, hindi ka pa pwede operahan. Pwede ka bang magsabi, Dok, pwede mo na akong operahan, wala pa po akong pera. Anong tanong, kailan darating yung iyong pera? Palibas sa teacher, nag-loan. Kailangan ng 60,000. Aside nung, di ba, yung tatanggalin yung mayoma niya, and then, aside ng PhilHealth, kailangan mag-ready daw around 60,000. So, January 1, that was 2004. Opo, January 1, nakita ng kapatid ko, ayun na nga, hindi pa namin talaga hindi pa namin masyadong kabisado. Ano ba talaga yung kayang gawin ng ating CMD? CMD, yan ang flagship product natin, okay? Subukan lang. Ang iniisip ay subukan lang. Subukan lang yung CMD natin. Pinainom po ng 50 drops per day, halo sa 2 litrong tubig. Yun ang pinapainom maghapon, araw-araw. Opo, yun ang iniinom ng asawa ng aking pinsan na isang teacher. Alam niyo po, good news Tandaan kung 20 days siyang nagre-regla. Buwan-buwan na lang daw, ganun talaga. Alam mo ang nung after 3 days, nag-umpisa mag-take ng CMD natin ay January 1. Opo. 3 days pa lang nagte-take ng ating Power Trio. Aba, yung mga lumalabas daw parang mga gelatin. Parang mga gelatin na mahahaba, malalapad yon, okay? So, nakaschedule siya ng operasyon ng January 7. Kasi darating nga yung kanyang loan is January 6. So, nakaschedule January 7 yung operasyon. Ito, good news. Ultrasound. Sabi daw na nag-ultrasound, Madam, ano ba talaga yung sakit mo? Kasi wala na pong nakita. Wala nang nakita. Ibig sabihin yung mga lumabas po na mga malalapad na para mga laman-laman, yun pala yung ooperahin sa kanya ng kanyang doktor. Hindi ko nabanggitin yung doktor. Oo, taga rito lang yan sa Bicol. Nagulat pa yung doktor. Paano nawala yung mayoma na hindi ka pa nga na-ooperahan? Alam mo yung tinake lang nun muna is our flagship product, the HCI CMD. O kaya kung doon sa nakikinig ay itong na to, may mayoma, nako, ito lang masabi ko sa iyo, garantisado, ikaw ay matutulungan. Actually, when it comes to mayoma, marami na pong ganyan. Kasi ang mga babae, pag nagkaroon ka ng hormonal imbalance, lalo hindi ka, mga irregular yung menstruation, o hindi basta-basta nagre-regla, delikado po magkaroon ng mayoma. Yan, usually mga katulad doon, naalala ko yan si Eleanor Balisacan. Yan sa taga-Kasiguran po. Nang pumunta ako doon sa Kasiguran to handle yung ating health seminar. Nandun kami sa taas ng palengke. Sa taas kami ng palengke ng Kasiguran, Sorsogon. Isang babae lumapit sa akin, 26 years old. Sabi niya, may goiter siya. Yung goiter po niya, yung papasok po yung tubo. So, hirap na hirap siya kasi nahirapan siyang kumain. Opo, pag kumakain, dapat malambot yung pagkain, may kasunod na sabaw. Dapat may kasunod na sabaw. Opo, kung walang sabaw, tubig ang isusunod, tubig daw. Pag bigla naman niyang ininom yung tubig, bumabalik daw. Okay, so yun ang sitwasyon. Sabi ko, itong i-take mo, alam niyo po, CMD pa lang yung pinatake ko na. Sabi ko, ito i-take mo, itong CMD na to. Actually, mababa yung dosage na binigay ko sa kanya kasi hindi ko pa talaga kabisado masyado. Kaya ba talaga yung mga multiple ailment sa isang tao? Okay, nagsumunod siya. Alam niyo po, after 3 days din, sumakit yung tiyan. Ay, actually pala, ganito yung nangyari. After 3 weeks, after nung ako ay nag-conduct ng health lecture doon nga sa Kasiguran, bumalik uli ako para sa another na request na mag-conduct uli ako ng health orientation. Alam mo, lumapit yan sa akin si Ma'am Eleanor Balisacan, isang 26 years old na more than a year pala, hindi na siya nagre-regla. At ang ihi niya ay mabaho. Para daw bugok na itlog. Dito sa amin, parang bugok na itlog. Hello kay Ma'am Nancy Pilayo and Ma'am Elena
Otgalon. O, dyan sa Northern Luzon sila. So, sumakit siya. Hindi niya sinabi sa akin na gano'n ang situation niya kasi ang sinabi lang po niya ay meron siyang goiter na ang tubo papasok kaya hirap siya. Nagkaroon na ng komplikasyon katulad ng nervyos, hindi na nakakatulog ng maayos. Saka iba na talaga yung ano ng kanyang mata. Ganon yung pala yung may goiter po na papasok yung tubo. Okay. So anong sabi niya? 3 days. Sabi niya, maraming salamat madam. Sabi ko, bakit? Ano ba yung problema mo? Anya, hindi ko binanggit sa'yo noon na may problema siya. Na hindi siya nagre-regla, more than a year na. Ang ihi niya, mabaho, parang bulok na itlog. O yan. Ngayon, sabi niya, alam mo, 3 days ako nagte-take ng CMD. Sabi niya, sumakit yung tiyan ko. Sabi ko, Anya, ayoko na ng CMD to. Sabi niya na mga kamag-anak ko, mga katrabaho, ituloy mo lang, baka umiepekto na sa'yo yung CMD. Alam niyo po, niregla siya. Niregla. Sabi niya, ma'am, para akong nakuwan. O, di ba na, ano ba yan sa nakuwan? Sa Bicol yun. Ano ba sa Tagalog? Yung na ano, hindi ko lang, mamaya. Basta yung nagkaroon ng akala niya para siya nag-miscarriage. Hello kay Ronel. Rotkal. And yan, kay Charmaine Laminario. So, ito nangyari. 3 days, nagtitake ng CMD. Sabi niya, niregla siya. Ang daming lumalabas. Hindi na. Yan, sa may mga myoma, ha. Pag dumating ang time na pagregla ninyo ay ang lumabas ay mga malalapad na mga laman-laman, yun po yung operahin sa inyo ng doktor. So, binubunot niya. Hindi na kaya ng napkin. Nakadiaper. Si Ma'am Eleanor Balisacan. Sabi niya, grabe pag tinanggal ko, ang dami talaga. Parang mga laman-laman daw na mahaba, malalapad. Ay, nakunan. Yan. Parang nag-miscarriage. Pero actually, hindi naman yun, Ma'am Del, na nakunan kasi hindi nagre-regla kasi may mayoma siya. Okay, so, sabi niya, good news, ma'am. After ng menstruation niya, yung ihi niya po hindi na mabaho. O, tingnan mo yung ginawa, CMD pa lang yung product natin nun. And then, sabi niya, meron siyang nilalabas sa bibig. Sabi niya, may lasa. Hindi naman anya siya sipon. Parang nana daw. Parang nana nilalabas niya. Napansin na lang niya. Oh, hello kay Ma'am Marina Malto. Musta ka na, madam? Magkita-kits ulit tayo. Magkakaroon kami ng event dito. Mamaya i-announce ko. Ano na nga yung kwento ko. Napansin niya, kumakain siya, hindi na siya nahihirapan. Tuloy-tuloy nang nalulunok niya. Nawala na po talaga yung bara doon sa kanyang lalamunan dahil sa kanyang goiter. So, ayan, after mga 3 months, nagbuntis. So, di ba? Ganun ka-amazing ang ating product sa may mga hormonal imbalance. O, sa panahon ngayon, maraming kababaihan hindi regular magregla. Oo, yung may hormonal imbalance. Delikado talaga. Magkaroon kayo ng ibang health problem pag ganyan. Kasi dapat, kung healthy ang isang babae, dapat po ay regular yung menstruation. Kung hindi regular ang menstruation nyo, mag-take na kayo ng CMD. Ako hindi naman kayo tipid sa budget, ay gawin nyo na nga Power Trio. Okay, sabi dito, kung pwede raw sa buntis. Oo, ang ating product, ang dulo ng kanyang cellphone is 2106. Ay, oo baga. Dapat nga talaga, sabi nga ni Doktora Chua noon pag nagle-lecture sa amin. Pag tinanong mo, Doktora, pwede ba yan sa mga buntis? Ay nako, mga babae, nagpaplano pa lang mag-asawa, mag-CMD na. Para healthy ang isang babae. O kaya, sa pagbubuntis, mas kailangan ng baby, kailangan ng isang nanay ang nagte-take ng CMD. O kaya, lalo na yung ating Power Trio. Kasi these are nutrients na kailangan ng ating mga katawan para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Taking Power Trio habang nagbubuntis, habang nagpapasuso o yung mga bagong panganak,
maiwasan po, ayan, maging healthy si mommy, maging healthy si baby, at maiwasan po ang komplikasyon sa panganganak. O yun nga lang, di na ako pwedeng manganak dahil ako ay senior citizen na. Hello, Ma'am Glenda Banta. Oo. So, ayan po ha, sa mga listeners natin, kung may mga tanong kayo, basta kailangan makuha nyo yung aking text hotline. It's 0939 9040717, 0939 9040717. O last time ha, tandaan po na, ayan, tandaan nyo po na ang ating product, hindi lang siya magaling sa iba't ibang sakit, pati sa COVID-19. Sekreto natin yan, di ba? Pati sa COVID-19. O last time, ang na-interview natin si Ma'am Grace Sobilia. Lahat ng simptomas ng COVID, nasa kanya na. Ang hirap pala niya, ma'am. Oo, yung bang maglalakad ka lang, papunta lang ng CR, hinihingal siya. Ang hirap daw talaga. At saka yung nawalan ka ng pang-amoy, nawalan ka ng panglasa, at nanghihina ka. Nakos, kahit hindi ka i-swab test, makasiguro ka na ikaw ay na-COVID. Pero napakadami na po na nahagip ng COVID. Talagang nag-power trio po sila. Oo. So, ganun ka amazing yung ating product. So, ulitin ko lang yung aking text hotline ay 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ito yung series of event. Nire-ready ko yung aking sarili sa ikot. Yung ginagawa natin na year-end distributors party, December 4 sa Naga City, Big's Diner, Naga City beside CMD office sa Santa Cruz, Naga City. December 11, andyan tayo sa Daet Giselle's Garden and Tourist Inn. December 12 sa Labo naman, Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. And 14 sa Santa Elena, Camarines Norte. 15 opening ng CMD Center natin, Paracale. And December 18, dito tayo sa LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. O si Ma'am Jael, okay na ba yan sa area ng Iriga? Pwede na ba dyan mag-conduct ng mga big? At least kung papayag na sila, at least yung 50% ng dati natin na attendance. Kami, kailangan na namin dito at pumayag na sa akin yung LCC Event Center. Doon tayo sa food court. Yung dati natin na venue kasi napakalapit lang yan dito sa aking opisina. Okay? So, dito na tayo sa ating mga outlet dyan sa area ng Camarines Norte. Hanapin nyo po HCI CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode near Casorog. Checkpoint Jose Panganiban, Camarines Norte. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Jeguilian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden and Tourist Inn. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Ma'am, Purok 8. Andyan din pala sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sofia Pharmacy, Purok sa Far, Barangay Poblacion Sur, Paracale. And of course, sa area ng Camarines Sur, Ma'am Cathy Zazil, Binanuhan, Karamuan, Camsur. 36A Barling Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Mr. Pedro Villanueva at Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Sa Dutcher Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing. Sa LNL Building, Balalaca Road, San Pascual, Bui, Camarines Sur. Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. In front Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baok, Camarines Sur.
Marley Colasito, Zone 3, Barangay del Carmen, Sangay, Camarines Sur. Now, sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera, Catanduanes. At sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Andyan din si Ma'am Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. At si Ma'am Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Now, dito tayo sa area ng Sorsogon, CMD Center at second floor. Room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Hello kay Ma'am Rowena Neo, dyan sa Avon, Daraga. Okay. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City. Harapan ng Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Miliabas Pilar, Sorsogon. Boy Imperial at Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Weneline Fuentes, Procadena de Amor, Comadcad, Casilia, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadcad. Ma'am Annabel Maquiniana at Danibel, General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Also sa 1st District of Albay, Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1A, Purok 1, Barangay Tigbi-Tiwi, Albay. Caticredo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi-Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. At sa second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Michelle Biasca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at top GW Hardware. Dito sa 2nd District of Albay, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Rafael Escalador, Morak-Boracan, Rapo-Rapo, Albay. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 3 Itbam, Manito, Albay. Joy Diesel Bulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay. Of course, yung aking office dito sa Legazpi City, second floor, Room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Libianos Residence, number 14 P. Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, 377 Purok 5, Barangay 1, EM Sabario, Legazpi. Lisa Longasa, Bangkerohan, Legazpi City. Sa Sarte Commercial Market Site, Daraga, Albay. Felix Lopez at Anislag Market at Vegetable Section. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Hello kay Ma'am Marilyn Acompañado. Ito si Ma'am Marilyn, na-meet ko to, taga Kamsur. Ayun kanyang asawa, nagkaroon ng bara sa puso. Opo, hindi na gumagaling. Buti na lang napakinggan yung ating program. Ayan, na-restore yung health without undergoing operation. O, kumusta na ma'am si sir? Oo. Okay, kailangan ipagpatuloy niya pa rin yung pag-take ng ating produkto. Sa 3rd District of Albay, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Office Center, Ginobatan. Ma'am Ami Canseco, Care of Boardwalk Service Center, Market Site, UAS. Susie Dison, Care of Uchapayo, Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. At sa second floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi. Second floor, Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City, beside PNB, Ligao. Andyan din po si Lordy Rafael Travisya, Ginobatan. Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. So, ayan, ubos yung ating oras. Maraming salamat po sa lahat ng mga nakikinig sa atin, saan man kayong radio station. Nakikinig, of course, doon sa mga nakaabang sa, yan, sa Facebook Live,
Sana po ay matugunan ng ating mission to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon uli ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Tandaan po, good health at kabuhayan ang sinishare natin. Join our group. Sa ngayon, marami na po ordinary people now earning extraordinary income. O ano pa ang ginagawa natin. So, maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.